Yun, continuing with our last topic, introduction ng concepts for stability of floating bodies. Ngayon, magbibigay na ako ng mga sample problems. So, hindi ko lang sure kung magiging part 2 and part 3 to. Depende na lang kung matapos agad ang ating sample problem. Hindi ko kasi sure kung magiging mahaba to or hindi. So, yun lang. So, kung may humingi ako ng pasensya kung may naririnig kayong ibang mga tunog. So, ang hirap kasing maghanap ng kung saan ako pwedeng mag-record pag nandito ako sa bahay. So, yun, napakahirap. So, lalakasan ko na yung boses ko para yung boses ko yung mangibabaw. So, yun lang ha. So, ganito. So, next. So, dahil hindi naman ako naglalagay ng music eh. So, diretso topic tayo. Yan, ilipat ko lang saglit. So, yan. Ito yung last topic na pinag-aralan natin, no? Sana nag-gets nyo tong part na to. Yan. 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 So, tandaan nyo lang tong rectangular section. Kahit lang tandaan nyo, okay na ako. So, next is example. So, yan. Example number 1. This is the example. Ayan. A rectangular scow, 9 meters wide, 50 meters long, and 3.6 meters high, has a draft in sea water of 2.4 meters. Its center of gravity is 2.7 meters above the bottom of the scow. So, determine the following metacentric height. Next is the righting or overturning moment when the scow tilts until one side is just at the point of submergence. So, yan. Kailangan nyo lang ng imagination every time magsosolve kayo sa hydraulics. Yan na yung pinakauna kong sinabi sa inyo. So, yan. So, this is the scow, which is 9 meters wide, 15 meters long, and 3.6 meters high. So, ano yung consider natin ito? Yung 9 meters wide. And then, 3.6. So, tatanungin nyo ako dito, bakit ma'am? Bakit? Bakit engineer? Bakit yung 9 meters yung consider natin, hindi yung 15 meters? So, given the situation, walang sinabi. Walang sinabi kung pitching or rolling. So, ito na lang ang tatanungin ko sa inyo. Kapag, say for instance, in real life, ano yung unang mangyayari? Rolling or pitching? Yan. So, ano unang mangyayari? Magpipitch ba sa mas mahabang section or sa shorter length? Yan. Saan? So, yan. Ang sagot dyan is sa rolling tayo. Mas madaling gumalaw sa rolling kaysa sa pitching. Tandaan nyo yan. Dahil mas shorter yung mas madaling gumalaw sa ating rolling side. Dahil mas shorter yung length. Mas mabilis siyang So, di ba, kung papansinin nyo naman sa ating mga say for instance, sa barko. Ano yung pinakamadaling mag-sway? Is it from the longer side ng ating barko or dun sa shorter side? Hindi ba sa ating shorter side, which is the rolling one? So, meaning, ang i-consider natin, if not given in the problem, if not stated in the problem, we will always consider the rolling side. Gets? So, i-consider natin yung shorter side, which is 9 meters. So, kasi yung isa is 15 meters long. So, yan. So, dahil yun ang i-consider natin, ganito. Yan. Ganito yung naging itsura niya. So, 3.6 meters and then 9 meters length. Yan. And then, ang sabi dyan is the draft in seawater. Seawater yan. Take note that seawater is 2.4 meters. So, this is the 2.4 meters, which is considered the draft of the body of the floating body. So, yan. Its center of gravity is 2.7 meters above the bottom of the scow. Yan. So, 2.7 meters daw yan. It is located, the center of gravity of the floating body is located 2.7 meters from here. Yan. So, yan. So, consider natin yan. 2.7 meters yan. And next is, ayan. So, lagay na yan. BO naman tayo. So, tatandaan nyo, sinabi ko sa BO, ang location ng center of buoyancy is from the draft divided by 2. So, kalahati natin ng draft. T over 2, which is 1.2 meters
from the bottom of the skull. So, yan. Malinaw na tayo. So, solve na natin yung GBO. Ano nga ba kasi ulit yung hinahanap dito? It is the metacentric height pala. So, ang hinahanap natin dito is mg. So, meron lang tayong formula for MBO. So, yung GBO natin, paparaanan natin yan. Yung from G to BO. So, kung titignan nyo dyan, meron kang 2.7. Ito. Nakikita nyo, meron kang dimension nitong part na to. And then, meron kang BO, tas yung bottom. So, masasolve mo tong part na to, no? Itong part na to. GBO. My God, ang pangit ng drawing ko. Dito, sa part na to. So, yan. So, GBO yan. So, masasolve mo yun. Madali lang. So, GBO is equal to the 2.7 minus 1.2, which is 1.5. Yan ang sasagot sa GBO. So, next one is solving for MGO. With the given formula, anong gagamitin mo namang formula dito? So, dahil rectangular section yan, at dahil yun lang naman kailangan yung alamin pa sa subject ko. So, gamitin natin ang MBO na formula. MBO for rectangular section. So, B squared over 12D, open and close parenthesis, 1 plus 0.5 tan square theta. So, kung titingnan nyo, ano kaya yung theta dyan? So, if ever ang ating skull is in the upright position, you don't need to find the value of theta. Kasi ang theta nyo dyan will be equal to 0. So, yan. Kapag upright position siya ha, kung hindi siya nakatilt, matik na ang ating theta is equal to 0. Then, malalaman nyo ang B. So, continuing MBO, kailangan nyo lang ilagay yung value ng B and D. And then yung theta, which is 0 syempre. So, yan. Ang ating B, ang ating base is 9 meters. And ang ating D, which is the draft, it is 2.4. And then, ilagay nyo lang dyan yung 0 sa theta. And then, solve. So, MBO will be equal to 2.8125. And after that, ano ba yung gagawin natin? Ha? Ano yung gagawin natin? So, iano na lang natin dito na isasolve natin ang metacentric height which is mg. So, dito kasi, kung papansinin nyo, wala yung ano, no? Hindi ko ata nilagay. mg is equal to... So, ayan. So, how did I come up with this formula? Excuse me, sorry. How did I come up with this formula? Diba? Sinabi ko na ata to, mg is equal to mbo minus gbo. Kasi kung titignan nyo, papansinin nyo, mapapansin nyo rin dito na the skull is stable, diba? Kasi si mbo is larger than gbo. So, ito rin yung isa pang consideration pag sinolve nyo to. Kapag si mgo is greater than mbo, the floating body is stable. So, yan. Stable siya. So, ilagay lang natin. So, GBO is 1.5. And then, MBO is 2.85. So, it's somewhat here. Ay, sorry. Dito. Diyan ang ating metacentric height. So, if ever, diyan ang ating metacentric height. Ang mangyayari dyan is MBO minus GBO. Ma-minus mo lang yan para makuha mo yung value ng MG na ating hinahanap sa letter A. So, MG is equal to MBO minus GBO. MBO is 2.8125 and then GBO is 1.5. So, calculating, you'll get an answer of 1.3125. So, kung ano lang yung pinakamabilis, pinakamalapit na sagot, yun na yung sagot. So, 1.3125 meters sa choices. Sa choices. I'm referring to the choices. So, MG, nakuha mo na yung sagot sa letter A. Punta tayo sa letter B. So, dito, ang hinahanap is the righting or overturning moment when the skull tilts until one side is just at the point of submergence. So, dito, meron tayong situation. May situation na binigay na ganito. Ang nakalagay is... the situation is yung ating skull, it is tilted on one side na kung saan yung isang point sa kanya dito or dito. So,
mag-refer na lang tayo sa kanan. Itong part na to is tilted at lumebel siya dito sa ating water surface. Sea water surface. So, yan. So, ano yung mangyayari dyan? So, ganito yung magiging itsura. Yan. So, kung titingnan nyo, it is here. My God. Ito. Yan. Mali na naman. Ang hirap pag wala talagang ballpen. Yan. So, dyan siya sa part na yan. So, yan. Sinulat ko na lahat mga kailangan nyo. Nire-arrange ko lang. 9 meters base, 2.7 yung gravity. BO is 1.2. 2.4 ang ating draft na una. And then, 3.6 ang ating height ng scow. So, yan. Ganyan ang magiging itsura. So, ano ba yung kailangan yung formula ulit? Ganun ulit eh. Sorry. Ganun ulit yung procedure natin. Kaso nga lang kasi, na-tilt na siya. So, ibig sabihin, anong mapapalitan dyan? Dahil na-tilt na siya, ang mapapalitan sa dati nating pinang-solve sa upright position is that value of the theta. So, dito sa situation na to, sa letter B, is aalamin natin ang value ng theta. So, meron dyan, makikita nyo yan, tingnan nyo. So, let's proceed to, yan. Yan ang ating theta. Mababago ang ating theta. Sorry. Ayan. Hindi pala siya magana. And then, yan. So, kung titingnan nyo, 1.2 yung nilagay ko dyan. Kasi, kung 3.6 ang part na to, if this is the part of the scow sa ating kanan, if this is 3.6, and then the draft is 2.4. Ito yung hinahanap natin na part. So, 3.6 lang yan. Ano nyo lang. 3.6 minus 2.4. And that will be 1.2. Yun yung ilalagay natin dyan. And then, itong part na to, kasi kung titignan nyo is, hinahanapan natin ng value. Sorry. Hinahanapin natin ng value itong triangle na to. Yan, yung triangle na yan. So, ulitin ko. Nahanapan natin ng value ang triangle na to. Triangle na to, yan. This is the theta. This is 1.2, which na-solve na natin. And then, saan mahahanap yung itong part na to, itong adjacent side. So, mahahanap yan doon sa 9 meters na base ng ating scow, which is, i-divide natin sa 2. Dahil nasa gitna lang naman siya. So, that will be equal to 4.5. So, yan. So, yan nakuha natin. Pwede na natin solve yung value ng theta. So, dahil opposite over adjacent yan, you will be using tangent theta is equal to 1.2 opposite over adjacent na 4.5. Then, theta inverse sine equal to tangent 1.2 over 4.5. So, makukuha mo na yung parang mali yung ginawa ko. Bakit dito nakalagay yung tangent? Mali yan. Tangent, ganyan. Wala. Sorry. Ulitin ko na nga. Tangent. Nasabaw ako doon. Theta is equal to tangent. Yan, inverse sine. Ang tawag dito, hindi ko maalala. 1.2 over 4.5. So, yan. So, yan. Masasolve mo na yung value ng theta. Tapos, pag nasolve mo na yung value ng theta, ma-proceed ka na sa itong formula na to. Ganun lang. So, let's proceed. Yan. Yun nga. Gumawa ko ng bago. Tangent theta is equal to 1.2 over 4.5. And then, theta will be equal to 14.93. So, yan ha. Calculate na lang to. Pag mabilis ako, pwede nyong palitan yung playback speed nitong video na to. Kasi, yan talaga, mabilis talaga ako magsasalita. Next, MBO is equal to B squared over 12D. Yun, yung formula. And then, sasalpak mo na lang yung mga given dyan. Wala namang ibang nagbago, yung theta lang. So, B is 9. And then, D is 2.4. And then, theta will be 14.93. Makakakuha ka ng MBO, which is 2.91 meters. So, yan. So, anong susunod naman ngayon? Ang susunod natin ngayon, dahil ang hinahanap natin is the righting or overturning moment. So, kailangan nating alamin yung mga kailangan pa nating isolve dito. So, wait that.
kailangan natin kunin yung mg, metacentric height. So, given may GBO ka, tapos may MBO ka, may panibago kang MBO. So, MBO is 2.91 minus 1.5 is equal to 1.41 meters. Next, what's the next thing you do? Yan, dahil MG is greater than MBO, anong magiging nun? Anong magiging conclusion doon? Is it writing moment or overturning moment? So, ulitin natin, mg is greater than MBO or MBO is greater than GBO. Meaning, ang ating M is located here. Meaning, it is stable. Tama ba? And then, that will be writing moment. Writing moment. Yan. So, writing moment. Yan. So, writing moment, ito yung magiging formula natin. So, writing moment is equal to W mg sin theta. So, bakit ganyan yung magiging formula? So, i-reconstruct ko lang tong, i-reconstruct ko lang tong picture na to para mas lalo nyo maintindihan. Dito sa line na to, may G, may BO, may M, yan, and then wala na, yun lang kailangan. So, meron ka nitong part na to at itong part na to, which is W. So, ang gagawin mo is W mg sin theta. Bakit kaya? Kasi mag-moment ka saan? Saang part? Wait lang ha. Magmo-moment ka dun sa metacenter. Sa metacenter ka magmo-moment. So, pwede namang ang gawin mo is yung W ang lagay mo ng sin theta. Pwede rin namang yung mg para magpantay sila. Kasi hindi sila pantay, di ba? Titignan nyo is abang tawag dito. Nawala yung itsura. Sorry. Ulitin ko na lang. GBO, this one is the W, mg ito, W. So, dito sa part na to, pwede mong, kasi hindi siya pantay ito, pag ganyan. Tapos yung lever arm niya, pag ganito na part, di merong theta dyan na angle. So, kailangan mong kunin yung dito na part. Yan, so, yan. So, may theta dyan. Dito pala yung theta, mali, sorry. Dito yung theta. So, yan. So, isosolve mo yan. And then, you will get the writing moment. So, before going to get the writing moment, kailangan mo munang kunin yung weight. At dahil ang weight is hindi given, pero given naman ang ating buoyant force. Makikita mo dyan, masusolve mo yung buoyant force yan, which is gamma VD lang naman. So, gamma, ang kakailangan mo is 1.03. Tandaan, that is sea water. So, 1.03 times 9.81 times 9, which is the base. The 15, yung part na length niya dito, yung length niya sa part na yan. Sa part na to, di ba may length siya sa part na yan? May length siya sa part na to. Ang pangit ng drawing ko. Yan, dito, ganyan pala. Yan. So, may length siya sa part na yan. So, meaning, may 15 dyan. So, and then, multiply sa draft, which is 2.4. We'll get an answer of 3273.8 kilonewtons. And then, proceed again. So, formula ng writing moment. So, writing moment is equal to weight, which is 3273.8 times mg, which is 1.41. And then times the theta, sine theta, which is 14.93. And you will get your final answer na 1189.3 kilonewton meter. That will be your final answer in letter B. So, yun, sana na-gets nyo kung paano siya isolve. Madali lang talaga siya. So, kaso nga lang, mas mahirap siya kumpara dun sa dams. Kasi dito is, kailangan mo talaga siyang gawan ulit ng panibagong itsura, panibagong
ang tawag dito, panibagong drawing para mas hindi siya nakakalito. So yun lang, matagal lang din siyang isolve din. Mas nakakalito ito kaysa dun sa una. Yan, kasi yung sa dams, sa gravity dams is procedural na lang siya, 'di ba? May procedures ka lang sinusundan. Dito is medyo didiskartehan mo using trigonometry. So yun lang. So sana na-gets nyo to, and I hope naintindihan nyo, and then see you on the next video for the second example. So yun, thank you guys.